does not catch your fancy. Well, once again, you can flip it over to the side. Here it is, they've got a white chocolate bar. White chocolate bar. Dark chocolate bar.
Order kami. Mali. Kain ka, Arya? No. Your teeth still paining o okay na? Yummy. Oo. Jam. Hindi ko nilagyan nun. Ito. Lagyan mo pa. Lalagyan ko ng cream. Masarap yung cream niya. Yung cream ang nakasarap. Wala, hindi naman matamis yung cream. Hindi matamis pero masarap. Arya, diyan ka lang. Ito naman parang pretzels. Siyempre sa akin pa may nabidyo. Ulit tayo. Gusto ko ng dark. White chocolate. Nakapil ko may nipong pa. Ano may kain ng buti kinakain mo?
May nakita ko tayo ng butik eh. Grabe to. Ayun mo. May nakita ko tayo niya kanina. Ano bang ano? Subo ng subo.